It's Corona time. It's Corona time, guys. Huwag kayo lalabas. Tapos maghugas tayo. Tapos mag-alcohol. Tapos mag-alcohol. Tapos bye guys. Wag, madumi. Anong tawag dyan? Wow, grabe. Hindi ako. Straight itong ano? Perez. Dito. Kalyehon. Kalimon yan, yan. Hindi na tayo yung may positive. Samura ba yan? Diyan ang Samura o sa kabila? Di, ito. Doon. Itong street. Ay, sa likod. Sa gilid. Niya. Hi. Yan sa mura, dyan ang mayroon ano? Ano ko dito? Sa lauban. Naka-record na yan. Niya, mag-hi ka. Dick. Ata. Mag-hi ka na lang. Hindi ito laruan. Try ko ka mag-vlog. Salita ka na siguro. Niya, magsalita ka. Saan tayo? Oo, Kaso sa atin marami tao. tahimik na tahimik. Dito da? Daming alcohol. Malapit ka na. Budod. Diyan da? Sarado si Queen. So, Bibi, sarado. Magbukas. Dito na lang si Joseph. Bawal ka? Bawal na. Bawal? May harap. Parang mo tao. Low parking ay, may tao pala. Ha? Mayroon ng... Paano yan? Maglakad na lang kayo doon lang? Oo, malapit lang. Okay lang ba? Diyan yung naglakad nga lang sila dyan. Mauna muna kayo dyan. Uuwi na sila. Kaso ko yung ice cream doon. Parang gusto niya muna 7-Eleven ah. Kasama yun eh. Sige, tingin sa akin. Bye-bye, Daddy! Bye! Saan ito? Wakan ko na nga. Bye! Tanong sa pimpa ang kajot. Ay, ano po? Sabihin mo nga. Ikaw na. Ikaw na. Sige na. Doon sa malapit. Dito na tayo dadaan. Mama, simbahan. Ako, Starbucks. Starbucks. Wow. Yung plaza. Plaza. Ang bibili nyo dyan. Kape. Pabili din sa atin dyan. Saan? 7-Eleven. Kapi na? 200 lang yung dala ko. Ako gummy bears. Ma, ako yung gummy bears. Ako yung gummy bears. Ma, ma, bye.
Bukas ba? Sama ka ba? Na. Bakong pira. Ayaw. Friday, Saturday, Sunday, Walang kape. Sinabi mo sana kay Joyce. Bilis! Hindi mo sinabi? Ha? Hindi ko naka-record. Pag nahulog yan ah. Hulog yan. Bang, bang. Yay! Ay, nalo. Boom! La, la, la. Boom, boom, la, la, la. Boom, la, la, boom, la, la, boom. Magchinilas ka na nga. Bag, la, la, la. Bag, la, la, la. Bag, la, la, bag, la, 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 la.